Ito po ang ating mga gagamiting ingredients for today's recipe. Isang mahabang kalabasa or squash, 6 cloves garlic mince, 1 big onion slice, and 4 medium tomatoes. And also, ang ating giniling or ground pork. Sa isang mainit na pan, maglagay po ng konting oil at ilagay natin ang ating ground pork. Inuuna ko pong lutuin ang ating ground pork para matusta ito at maluto ng husto. Kapag naririnig na po natin ang sounds na ito, ibig sabihin naluluto na po ng husto ang ating ground pork. So itabi po natin at maglagay ng kaunting mantika at igisa or isote ang ating garlic, onion, and tomatoes. Mabilis at napakadali lamang pong lutuin ng recipe na to. Isang recipe para sa ating pork giniling. Haluin mabuti at maglagay ng asin, paminta, at pampalasa. Haluin uli. Pagkatapos pwede na po nating usunod ang ating mga kalabasa. Haluin natin itong mabuti at maglagay ng 1 cup of water. Takpan and let it simmer for 10 minutes. After 10 minutes, haluin lamang po natin ito at yung ibang kalabasa pwede po natin siyang tunawin para medyo maging malapot po yung ating sabaw. Haluin pong muli at pagkatapos pwede na po nating i-transfer sa isang bowl ang ating nilutong ulam or dish. Now it's ready to serve and ready to eat. Hope you enjoyed our recipe for today. God bless everyone!